China imposes four month fishing ban in South China Sea. Wow! Pag-aari niya talaga. Territorial waters nyo. Teka, na mukha talaga to mga Chinese na to. Comment ko lang ha. Comment ko lang naman to. Sana, huwag niyo pong ilagay dito yung mga headlines. Lagay niyo po sa ilalim. Kasi, yan, et, kasi dalawang ulit yan. Oh. Oh, dalawang ulit. to. Oh. Sabi, The Philippines protested on Monday a four-month fishing ban. Oh my God. Four months. Imposed by China in South China Sea, including parts of the West Philippine Sea. Wow. Pag-aari nyo buong South China Sea. Pag-aari nyo. Ay, ito mga Chekwa na ito. Okay. In a statement, the DFA said it does not recognize China's fishing moratorium from May 1 to September 6. Imagine, mga kakujero, kamusta naman yung mga mangingisda natin sa apat na buwan? May 1 to September 16. <coughs> Anong gagawin ng mga magsasama? Mga magsasama, mangingisda natin dyan. Titirik na lang mga mata niyan sa gutom. Shout-out muna sa mga kaibigan natin sa SendWave. Kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede-pwede po ay magpadala ng inyong mga remittances sa Pilipinas gamit po ang SendWave. Nagagawin nyo lang ay download ang inyong SendWave app, gawa kayo ng account, ilagay nyo yung uh, bank account details nyo, at pwede-pwede na magpadala sa GCash, sa mga pawn shops, at iba't-ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag uh, ginamit nyo pa ang promo code sa inyong unang padala, ay makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Use our trusted Sendway for all of your remittance needs. Muling nagprotesta ang pamahalaan ng Pilipinas laban sa ipinatutupad na unilateral fishing ban ng China sa West Philippine Sea. Sa pahayag na inilabas ng DFA ngayong araw, mariinitong kinundina ang bagong kautasan ng China na anilay malinaw na paglabag sa international law at pangahamak sa soberanya at maritime rights ng Pilipinas. Ayon sa DFA, hindi nila kikilalanin ang fishing ban na ipinatutupad ng China na sinasabing nagumpisano may 1 at tatagal hanggang sa September 16. Sakop ng sinasabing pagbabawal sa pangingisda, ang bahagi ng karagatan na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Muling iginit ng Pilipinas sa China na itigil na ang paggawa ng anumang iligal na aksyon sa West Philippine Sea na lumalabag sa soberanya ng ating bansa. Muli rin itong hinikayat ang China na tumalima sa international law at igalang ang desisyon ng 2016 Arbitral Award. Ginawa ng China ang announcement ng fishing ban isang linggo matapos itong sabihin na kanilang ikukulong ang mga dayuhan na magdetrespas sa South China Sea. Ay na nga. Ay na nga ang problema doon, guys. Kasi eh, naglabas nga ng ano, ng parang advisory ang ano, ang China tungkol sa trespassing. Uh, bakit kailangan ng fishing ban? Not, well, alam nyo mga kutsero, hindi lang naman yan sa ano. Uh, nangyayari talaga yan, meron talagang fishing ban. Maski sa Pilipinas may fishing ban. Sa, maski sa territorial waters natin, meron talaga. Uh, kasi mga kutsero, it give, yung fishing ban na yan, binibigyan ng pagkakataon yung mga isda na dumami. Na humayot sa mga... Na humayot sila at magpakarami. No, para doon yung fishing ban. So, ang problema, mga kudjero, eh, wala siya sa ano? Wala siya sa oras at panahon para sa Pilipinas. May Kasi may season yan eh. May season ng pangingis na, may season na wala ang Pilipinas. Hindi ko alam kung anong season sa China at wala naman akong balak alamin kung anong season sa China. But, ay nga mga Ochero So fishing ban is always is a recognized uh, thing So ano yun talaga yan it's a normal practice walahong illegal sa pagsa fishing ban Oo. Pero mga Ochero para sa isang uh, bansa na hindi naman kasama sa territorial wala naman sa lugar kumbaga wala sa lugar para mag-impose ng fishing ban eh may may mali po doon may mali po doon. Parang ganito 'yan. Imagine niyo mga kotsero. Sinasabi sa inyo ng kapitbahay niyo, 'di ba? Meron kayong puno sa loob ng hardin niyo. Halimbawa lang. Let's say meron kayong puno ng mangga sa hardin niyo. Namumunga na. May mga mangga na. Oh. Tapos sasabihin sa inyo ng kapitbahay niyo, "Uy, uy, uy, wag mong kukunin 'yan, akin 'yan." Eh nasa bakuran mo eh. <laughs> Bakuran mo yun eh. Bakuran natin to eh. Ba tayo Ba't tayo pipigilan mang isda? pipigilan mangisda sa sarili naming bakuran? Ba naakalimutan nila, mga akutsero, si Article 55 ng ano, ng uh, unclose UNCLOS na yung coastal state ang may karapatan na i-exploit ang lahat ng resources na nasa loob ng kanyang exclusive economic zone. Kahit punta ko kay sa ano, kahit i-download nyo si UNCLOS ngayon, basahin nyo si UNCLOS, either Article 50 or Article 55, either of the two. Mababasa nyo yun doon. Yung uh, authority, yung uh, the rights and the, the sovereign rights of the coastal state. Yun. Hmm. Ganun. Nandun yun. Kahit basahin nyo ngayon. I dare you. I dare you. Meron dun. So, ibig sabihin, mga kutsero, walang karapatan si China magdikta sa Pilipinas kung kailan tayo mangingisda o hindi. In fact, mga kutsero, wala silang karapatan na diktahan tayo kung magtatayo tayo ng isla dyan wala rin silang karapatan na diktahan tayo kung anong gagawin natin sa mga resources na nasa ilalim ng tubig, na nasa tubig at masking nasa ilalim ng lupa sa continental shelf. Wala. Wala silang karapatan. Wala silang karapatan. Actually, kung tutuusin nga, wala, mga konsero, wala silang karapatan mangisda sa ating exclusive economic zone. Totoo yan. Bakit? Kasi nga, dahil sa unclosed. Nakasulat yun sa UNCLOS. May exclusive rights ang coastal state. In this case, ano yung coastal state? It is the state within the 200 nautical miles of the sea. Yung state na pinakamalapit doon sa 200 nautical miles. Yun ang coastal state. E eh, gaano kalayo ulit ang China sa Pilipinas? Gaano kalayo ulit ang China sa West Philippine Sea? 800 something nautical miles. Alas sa loob ni Vietnam. Pag merong ano, pag merong fishing vessels, pinapaalis talaga nila. Malaysia, ganun din. Si Malaysia, ganun din. Si Indonesia, ganun din. Pilipinas lang naman ang hindi eh. Pilipinas lang ang hindi. Tayo lang yung mahilig sa ver, ano sa protest. Nag-iipon tayo ng protest. Noong 2019, nagsalita. O, 2019, kaninong panahon to, kay Digonggong na naman. <laughs> kay Digonggong lang tayo. O, kay Digonggong lang tayo. Kasi siya lang naman ang ano eh, I love Xi Jinping eh. <laughs> kay Digonggong muna tayo. 2019, nagsalita ang malakanyang. Take, take note of the data, May 21, 2019. china's fishing ban in south china sea against philippine sovereignty sabi ng Palacio. this was underscored by presidential spokesperson salvador panelo when asked about the government's stance on china's annual suspension of fishing activities in the disputed sea the policy of the government will always be consistent with its policy that it will assert its sovereignty over the areas claimed to be its own. Uy, tapang ah. Sabi ni Panelo. Oh, eh, ang pulisiya ng, ano, ng gobyerno natin, eh, consistent. Oh, magpapatuloy lang yan. Na kung ano yung pinagkaarian natin, eh, sa atin yun. Walang ibang pwedeng, ano niyan, umangkin niyan. Okay. Sabi niya. Pressed if the Philippines is against such fishing ban by China, Panelo said, draw your conclusion. That's our, that's against the sovereignty. That's our position. Oh, medyo matapang, di ba? Tinanong kasi siya eh. Ang tanong sa kanya, eh, so, pipigilan nyo yung, uh, hindi kayo susunod sa fishing ban ng China. Oh, yeah. Draw your conclusions, sabi ni Panelo. Draw your conclusion. Bahala na kayo sa gusto nyong paniwalaan. Basta labag yan sa soberenya natin. Yan ang ating posisyon. Ay! Hindi sinagot. <laughs> Attorney, your your response, or your your answer is not responsive to the question. Alam niyo kung ba't hindi niya masagot ng rektahan? Sabihin ko sa inyo kung bakit. Kasi mga konsyero, itong si Digong, itong si Digonggong, may fishing agreement with China nung 2016 pa. Kaya hindi masagot ng rektahan. <laughs> ang sagot lang, ang sagot lang ni ano ni Salvador Panelo nung tinanong siya kung uh, ko ba ang Pilipinas sa fishing ban kay China. Draw your conclusion, abala ah, na kayong mag-isip. <laughs> Gusto niyong manghula ang press sa posisyon ng Pilipinas tungkol sa fishing ban ng China? The reason behind it, hindi nila matayuan eh. Hindi nila matayuan eh yung uh, pagpipigil kasi may fishing agreement sila with China. Take note, again, take note of the data. Kailan lang to? May 20 something. May 21, 2019 sa atin yan. Soberen ng Pilipinas, yung West Philippine Sea, etc. Et, cetera, et cetera. After one month, eh may fishing agreement tayo with China, guys. Eh. <laughs> Lengya ka talaga. Hindi <laughs> ko. Napakawalang yama. <laughs> Kaya makakakot, Chero. Ang hirap talagang, alam nyo, ito yung panahon na sobrang mahirap. Sobrang hirap maging Duterte supporter. <laughs> Ang malas nyo. <laughs> Ang malas nyo, guys. Basta Duterte supporter ngayon sa panahon ngayon, napakahirap. Sobra ba? Sobra. <laughs> Diyos ko, tingnan nyo naman. Paano mo susuportahan mga ganyang klaseng tao? Diyos ko. Kato sabi niya. Malakanyang said on Thursday that the agreement was aimed at avoiding armed confrontation over the territorial dispute with China in the South China Sea. but it was uncertain about the coverage and scope of the deal so again mga akuchero, this reinforces the fact that there was a secret agreement between philippines and china during the time of duterte Na eh. Na Ito ang magpapalakas. Ito ang magpapatunay o isa sa mga dagdag na patunay o ebidensya na mayroon talagang secret agreement sa gitna ni Digonggong at ni Shijinpong. At ni ano? Ano pangalan? Si... Pangalan niya. Winnie the Pooh. Shijinpooh. Yes, ko. Imagine, meron kang agreement, meron kang agreement eh, pumayag ka, may agreement ka, pumayag ka eh, sa isang usapan, na hindi mo alam kung ano ang coverage at ang scope. Hindi mo alam kung ano ang coverage, hanggang saan lang yung usapan na yan. Ay, unlimited? Bakit? Hindi namin napag-usapan eh. Unli... Anli eh, Anli. Ano yung scope? Ano lang yung dapat mong gawin? Ay, hindi rin namin alam. Hindi namin napag-usapan eh. Basta nag-agree lang ako. Ano mong katangahan talaga ni si Jim. Ni ano, ni si Di <laughs> diba? Come on, mga oh, ako, I mean, Really, think about it. Come on. I mean, we all have brains. And you know, lahat naman tayo tuman, merong, merong pinagkatandaan. I, I, I would like to assume na yung mga nanonood sa atin dito medyo open-minded. <laughs> I mean, kaya nga ano tayo eh. Kaya nga, tawag dito. Um, tawag dito. Kaya nga may, kaya kapag nagla livestream ako, kailangan may mga ganitong-ganitong ano eh, dokumento. Bakit? Kasi nga, I'm not here to convince, but I am here to show. Andito ako para ipakita sa inyo kung ano ang uh, mga facts. Kung ano mga facts. Tapos bahala na kayo mag-decide kung anong gusto niyong paniwalaan. Eh lang Ito sinabi ni Digonggong. They asked, Will you allow... Ito, uh, tinanong daw ni Shijin po. They asked, Will you allow the Chinese to fish? I said, of course. Okay. tapos <laughs> Ano na? Pagkatapos ng of course, ano na yung sunod? Wala kayong ano, wala kayong pinag-usapan ng limitations. Wala kayong pinag-usapan na schedule. Wala kayong ipinag-agreehan na o dapat kung kayo ay maglalagay ng fishing ban from May to September, dapat kami rin kasi sasabay kami sa inyo. Walang ganon. Tapos ito yung ito yung ko, alam nyo talaga yung suporta lang talaga natin ako, ako personally. Yung suporta ko lang talaga kay Digong kaya ako ginawa niya dahil galit lang ako sa dilaw eh. <laughs> na napapatunayan ng na unti-unti. <laughs> ano nga nang debaklo? Seriously? It was a mutual agreement. Let's give way to each other. You fish there, I fish here. Uh, what the... Mm. <laughs> ano daw? <laughs> ano klaseng usapan to? <laughs> Ano klaseng usapan to, guys? Budol. Budol talaga si Digong. Nabudol talaga tayo ni Digong, guys. Yung 16 million na bumoto sa kanya na budol. At yung 20% na hanggang ngayon sumusuporta pa rin sa kanya, budol na budol. My God! So, nagkaroon ng mutual agreement. So, hindi nga dinetalye kung ano yung mutual agreement. What does that mean? You fish there, I fish here. What does that mean? <laughs> ano ibig sabihin nun? Doon ka bang isda ako dito? What the heck? O tapos... Duterte also said enforcing a ban on Chinese fishing in Philippine waters would be problematic. <laughs> Bakit? If I prohibit it, sabi ni Digong, if I prohibit it how do I enforce? They don't want to conf uh, even America is afraid they don't want to confront. Then they want me to do it. They really want me to get into trouble. Sabi Unang uh, First thing mga Kochero, anong pakialam ng America sa waters natin? Seriously. Bakit kapag ang usapan is holding China to account bakit ang laging usapan? Si Amerika nga ayaw eh. Pilipinas pa. Hindi ba pwedeng meron tayong sariling otak at hindi tayo susunod sa kahit sino sa kanilang dalawa? Ayaw lang talaga niya. Sinisi pa sa Amerika. Anong kinalaman ng na... hindi hindi ipag kahit ano mangyari mga jero hindi dito lang tumama si Atty. Harry Roque, hindi talaga makikialam ang Amerika sa Pilipinas. Because that will be meddling with the affairs, internal affairs of a sovereign state. Ilang international law provisions ang mababiolate mo kapag ginawa mo yun. O, oh, tinan mo, tinan mo yung kanok, katangahan pa ni Digonggong. This is my challenge to America, Britain, and France. Let us assemble here in Palawan. And let's go straight to the Spratlys. Let's wrest control of it from them if we can. Sabi ni Digonggong. O oh, sige. Challenge mo, di ba? Ang Amerika, UK at France. So ba't kumukontra ka sa EDCA ngayon? Di ba yun ang lagi sinasabi nila, Digong? Di ba yun ang lagi sinasabi nila, Digong? Dinadala tayo ng Bongbong Marcos sa isang gera na hindi naman natin laban. Ganun sa di ba? Kasi Digonggong eh. Eh sinabi na pala niya yan noon pa Eh. Nag-issue ka ng challenge. Tapos, nung si, na, na, hindi mo kayang gawin, by the way, ah, si Dugong nag-issue ng challenge na hindi niya kayang gawin. Si BBM ang nagtuloy nung challenge niya. At he actually did it. He made, uh, enforce niya yung EDCA, number one. He uh, mayroon na tayo ng uh, partnership with France pagdating sa maritime uh, maritime uh, activities. Ganon din sa UK. Tapos ngayon magrereklamo sila. Kasabihin ni Digong, dinadala tayo ni Bongbong Marcos sa isang gera na hindi naman natin laban. Eh sinabi mo na nga eh. <laughs> Alam mo Digong, kung gusto mo talagang ilabas ang tapang mo, Balikan mo si, ano, si Kawaldi Carbonel. Totohanin mo yung hamon mo sa kanya. Pakita mo talaga yung totoong tapang mo. Nakakatawa eh. This is my challenge to America, Britain, and France. What the heck? O ngayon, dahil hindi mo na kayang gawin, si Bongbong ang gumawa, galit ka. Bakit? Eh, syempre. Kamusta naman ang allowance? <laughs> naman, baka mawala ang school. <laughs> Pinangalan na nga sa nanay yung school eh. Baka mawala ng suporta sa 2025 at 2028. Uh, hindi natin alam. Pero mga kutsero, again, ang Chinese Communist Party is known. Kilalang kilala ang Chinese Communist Party to, ah, uh, to commit different acts of bribery. Hindi ko sinasabing na bribe si Digong. Sinasabi ko lang, kilala ang CCP na ganun. problema <laughs> yung problema dyan kay si problema yung problema yung problema tapang. problema yung problema yung oh, problema 20, yung 2019. Atin problema eh. May sovereign tayo yung Sovereign rights tayo dyan. After yung problema yung problema yung hindi pwede. Eh, sino mag implement Kung pipigilan ko yung mga Chinese dyan, eh, sino mag implement Hindi e mo kaya implement Di Philippine Coast Guard ka. Kaya namihasa eh. Alam niyo mga kodjero, itong mga Chinese na to, itong uh, Chinese Communist Party, they always had their way nung panahon ni Digong. Kung ano yung gusto nila, nakukuha nila. Kasi nga si Digong E eh kanila. Kanila si Digonggong eh. So anong gagawin? 'Di ba? Pero ngayon iba na ang sistema. <laughs> Hindi nila hawak ang gobyerno. Independent ang gobyerno natin ngayon. At dahil independent tayo, pinili natin kumampi sa free world kaysa sa mga komunistas baka ano, baka yung mga DDS dito magwala silang lahat dito sa chatroom natin, no, nanonood sa atin. Huwag niyo pong kalimutan. Si Digong galit lang siya sa Chine sa Chinese Communist Party, sa Communist Party of the Philippines. Hindi pa nga totoong galit 'yun eh. Oo. Kasi dati siyang supporter ng CPP-NPA yan si Digong. <laughs> Hindi ko alam ano yung nag-cause ng falling away nila. So, si Digong, mga ako hindi yan talaga, ano, hindi siya galit sa, uh, galit lang siya sa Communist Party of the Philippines. Pero, supporter siya ng Chinese Communist Party. Supporter din siya ni Vladimir Putin. <laughs> na alam natin na, of also the Communist persuasion, of of course, pero hindi naman niya, uh, kahit si Russia, hindi naman na siya, ano, communist state. Eh, at best, para na rin sila si China. Ganun, socialist. Sobrang ipokrito ni Digong. Ay lang niya suportahan yung komunismo sa Pilipinas. <laughs> Gusto niya imported communists. <laughs> Lagya ka, Digong. Ayaw mong suportahan ng sariling atin. <laughs> Piliin mo ang Pilipinas. Ay nako. Dapat talaga ang ano eh, the, the, the secret to the Gong's heart is money. Dapat pala nag-abot na lang si Joma kay Digong. Baliktad. Siya mag Si Digong maniningil ng revolutionary tax. Ang pangit. Ang pangit-pangit. Hindi pangit. ba sa protesta? Eh, na rin si PBBM, dyan. Sabi ni PBBM, yan, last week pa to. Uh, China's order to detain South China Sea trespassers is unacceptable. Unacceptable daw yan. That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. I do not talk about the operational details, so we will we will leave it to us. Sila na bahala. Sila na bahala. But the position that we take is that is that it is unacceptable and we will take whatever measures to always protect our citizens. Buti pa si PBBM eh, no? May ganyan. Si Digong pangit eh. May fishing agreement tayo eh. May usapan na kami ni China. It's a mutual agreement. Let's give way to each other. You fish there, I fish here. Ada ka, Diggs! You're one of a kind! The position that we take is that it is unacceptable and we will take whatever measures to always protect our citizens. Di ba? Very categorical eh. Categorical eh. Walang ano eh. Walang, uh, there's no room for doubt. Hindi mo pag ano eh. Hindi mo pwedeng paikuti na parang malahabu yung sinasabi ni P. Hindi, walang ganun eh. Walang ganun. Rekta. Ang posisyon natin, eh hindi katanggap-tanggap yan. At kami na bahala. Poprotektahan natin ang mga Pilipino. Eh yung isa, si Digong, noong panahon niya. You fish there, I fish here. Ha? Ha? China? You fish there, ha? You fish there, I fish here. <laughs> hindi naman nilinaw kung ano yung there and here. <laughs> saan yung there and saan yung here? Ah, nakanante pa ako. Yung fish there, nasa tabi ko. <laughs> yawa. Just <laughs> go. Ayun, nag-comment. Fish yawa. <laughs> fish ting yawa. Fish yawa. <laughs> <laughs> Ang pangit, no? tapang tapangan ka. Tapos oh, sabihin mo lang, you fish there, ha? I fish here. Okay, oh, you fish there, I fish here, ha? Go! <laughs> Hindi naman malinaw kung saan. <laughs> Hindi nilinaw kung saan. Yung there, saan yung here, di ba? Winner, winner, chicken dinner. Lang <laughs> yata si. Pwede kasi ibig sabihin eh, ano eh. Okay, si... You fish there in the West Philippine Sea. I'll fish here in our territorial waters. <laughs> Gagi. So mga good, uh, once again, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating Koshyari YouTube channel. Pag-follow tayo sa ating Facebook page para lagi updated sa mga ganap sa ating channel. And I'll see all of you in our next Koshyari Live. God bless. See you next time guys. Bye! Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?